So ayun na nga mga kabackyard, natapos ko na. Nalipat na natin yung ating mga goldfish. Soon to be crayfish pond. What's up mga kabackyard? Nakikita nyo naman ang ating pond. Maraming isda, goldfish, platy, molly, at saka guppy. Pero ngayon, i-convert natin to into crayfish pond. Hindi yung mga crayfish natin na red swamp, kundi ARC o Australian Red Claw. So, i-convert natin to dahil meron tayong parating na mga breeders o gagawing mga breeders. So, papakita ko lang sa inyo kung ano-ano yung mga gagawin natin. Ayusin natin to, mga bato na to, tsaka yung paso. Alisin natin yung bowl. Yung hornwort, okay na yan. Try natin i-convert to into 6 inches deep lang, kasi siguro nasa 8 inches or more ito. Pero tignan natin, kasi kailangan ni ARC shallow ano lang water. Pero tignan natin. So ayusin natin yan, pati yung airline hose natin ayusin natin, at aalisin natin yung goldfish, lilipat natin dun sa ating tank, at lalagyan natin ng mga hides. So stay tuned, pakita ko sa inyo, let's go. So yun mga kabakyar, no, nalipat na natin yung ating mga goldfish. Dalawa dyan ay hybrid rancho, itong dalawa ay buffalo rancho, pero ang favorite ko dyan ay yung dalawang hybrid. So ayun, secure na natin sila. Sana mag-settle down na sila dyan. Nag-adjust pa sila. Proceed na tayo sa next natin. Let's go! So dahil nga naalis na natin yung ating goldfish dito sa ating soon-to-be crayfish pond, bakit iniwan ko yung ibang mga isda? Okay lang yan, dahil sila ang kakain ng mga mosquito larvae na iha-hatch dito ng mga lamok. Kasi kapag walang isda at puro crayfish lang, ang crayfish naman hindi sila nakakahuli ng mga kitikite or ng mosquito larvae. Kaya kailangan natin ng isda para ma-prevent ang magkaroon ng mosquito infestation dito sa lugar natin. So, ang gagawin ko ay alisin na natin to, kasi yung mga isda naman ang kakainin naman yan. Algae and yung mga tira-tirang pagkain. So, by that time, may mga pagkain. Busog na yung mga crayfish kapag kakakain na sila. And itong mga to ay okay lang na makain ng crayfish kung mauhuli sila. Okay? Ang maganda dito, kapag may mamatay na isda, kakain ng crayfish. So, ganun lang. Anyway, itong mga bato na to, ayusin lang natin yan, tsaka yung paso. Pwedeng gawing hiding spot yan. And then, ilalagay na natin yung mga hide ng mga crayfish. So, para sa akin, isa sa pinaka-importante is yung ating filtration system. Okay? So, meron tayong tatlong drum. Ito ay mechanical filter. Meron tayong net at saka kulambo dyan para ma-filter ay yung mga larger debris na nakukuha ng ating pump. At itong dalawa na to ay puro lava rocks. So kaya na maintain natin yung clear water, pero yung alikabok sa ilalim galing yan sa surface area. Kaya hindi mahirap nang linisin yan unless ibabakyum natin. May video tayo, nagbabakyum tayo sa TikTok natin. Follow nyo ako sa TikTok account, may mga videos din tayo dyan, backyard cultivation, huwag nyo kakalimutan. So, itong mga hornwort, okay lang yan, dagdag filtration yan sa tubig, ma-prevent yung ammonia spike, and kung kainin man ng crayfish, okay lang, hindi naman yan poisonous para sa mga crayfish. So, gawin na natin yung mga hides. So ayun mga backyard, no, gumawa tayo ng mga hide sa gamit natin na PVC, yung black lang, para makatipid tayo. Ito ay 3 inches at ang haba niya ay 6 inches.
Pero yung mga kukunin, yung mga parating na breeders natin, nasa 3 inches lang yon. So mga ganyan lang sila. At ginawa ko 6 inches para hanggang sa paglaki nila ay magagamit pa rin ito. So lilinisin na natin, tapos lalagay natin sa pan. Let's go. So ayun mga backyard, no, nahugasan na natin to, walang sabon. Huwag nyo hugasan na may sabon. Ito hindi pa. So total 38 lahat. Pag nilinis nyo, kailangan mawala yung alikabok, tsaka yung mga parang nagpowder na pinaglagarian ng ano, ng PVC. So kung gusto nyo rin liyahin, pwede rin para hindi matulis. So ayun, tatapusin lang natin to. Basta make sure malinis at walang alikabok at yung malilit na plastic, kasi pwedeng makain ng isda o kaya ng ating mga crayfish. Prevention is better than cure. So tapusin ko lang to and then lalagay na natin sa ating pond. Let's go. So ayun na mga kabackyard, no, nailagay na natin yung ating hides, PVC. So dahil 3 inches yan, yan lang yung nagkasya, no, sa ating pan. Pero mapaparami natin yan kung 2 inch yung gagamitin natin na PVC. So pwede nyo ano, pero dahil pang matagalan kong gagawin kong mga breeders yung nandito hanggang sa lumaki sila, so pang matagalan din yung mga PVC natin. Pero pwede pa tayo mag-add dito at saka dito. Yan. Pero ito na lang muna. Ito, pwede rin sila mag-hide dyan sa loob. Merong daanan dyan. At nilagay ko yan ng ganyan. Tignan nyo yung bato. Nasa surface na siya ng tubig. Dahil gagamitin natin yung indication kung tumataas na yung ammonia netong ating pond. Dahil ang mga crayfish, kapag ka, humihina na ang oxygen sa loob ng kanilang tubig at nagkakaroon na ng ammonia spike, humahanap na sila ng pupuntahan para doon sila makahinga. So pupunta sila sa surface para humanap ng hangin o kumuha ng hangin nang wala sa tubig. So napaka-importante na maganda yung aeration natin. Meron tayong air hose dyan, may aerator tayo dyan, dalawa, ayusin natin, isa dito tsaka isa dito. So ayusin natin yan mamaya. At isa pa sa mga isi-secure natin mga kabackyard, magaling tumakas ang mga crayfish. Kaya yung mga line na yan at saka yung mga air hose natin ay aayusin natin yan nang hindi nila kayang akitan. Pati itong PVC na to na from our pump to our filter ay lalagyan natin ng takip dito. Okay, so siguro basket na lang. Aayusin ko muna at gagawa tayo ng paraan paano natin ikakabit yung ating harang dyan. So dyan lang kayo mga kabackyard. Dito sa video na to, tatapusin natin, ma-set up lahat. Papakita ko sa inyo yung mga kailangan natin gawin bago tayo kumuha ng crayfish. Let's go! So yun mga kabackyard, eto, yung takip nung bucket na yon. Eto yon, binutas ako lang sa gitna para pumasok yung tubo. Tapos ang gagawin natin, etong cord ng kuryente, isasama natin dun para nakaganon din. Okay, let's go. So ayun na nga mga kabackyard, natapos ko na, nilagyan ko na ng takip. So kita nyo naman yung takip ng bucket na ilagay na natin. Lapit tayo. So ayan, ito ay may mga bato, lava rocks, tsaka mga white rocks para hindi higupin yung mga isda nung filter. So may butas din doon, puro lava rocks din yan. So hindi sila may higup. And yung crayfish natin, safe din, no? Kasi may na-experience ako, nagkaroon ng craylings yung crayfish na higup ng pump na matay. So, ito, prevention natin yan. Okay? Tapos, ito pwedeng akyatan ng crayfish tsaka itong tubo. So, para ma-prevent natin na makatakas sila, nilagyan natin ng takip. So, kung makikita nyo, wala silang kakapitan. If ever nandito na sila, may harang hindi sila mapunta dito or makakapit sa net. So, mahirap talaga.
So, sinecure natin yung pwede nilang akyatan. At gayon din, naglagay tayo ng airstone. Dalawa yan. So, kung aakyatan ito, may kita nyo, papunta siya dito. Tapos, paakyat doon. So, pagka mataas na, hindi na nila siguro kakayanin yan. Sana, hopefully. At gayon din dito. Ayan. O, taas yan, o. Diba? Zoom out natin. Wait lang. So, ayan. Nakatali sila. Pahook dun sa bubong na kalawangin. Ayan. Diba? Safe na safe, mga kabackyard. So, siguro okay na to. Ready na to. Actually, ready na talaga to. Pati yung tubig. Well-cycled na yan. So, ulitin lang natin yung mga tips natin para mag-ready ng pond para sa ating mga crayfish or Australian red claw, to be specific, na ilalagay natin dito. Okay? Unang-una, well-cycled na water. I don't suggest yung tap water or yung galing sa gripo na wasa. Chlorinated yon. Yung iba nagsasabi na okay lang, pero much better na wag na. Okay? So, well-cycled water. Filter. Ito, overkill to. I mean, sobra to para sa ganitong dami ng tubig. Pero much better yan. Much better yan kesa sa isang drum. Pero yung isang drum, okay na. Kaso, mas madalas ka lang mag-water change. Dito, sa dami ng isda, pati yung goldfish nandito, hindi pa tumaas ang ammonia. So, isang basihan para na mataas na ang ammonia. May tanya yung paligid ng pond, puro bula. At saka kung may halaman na malapit sa surface, bumubula na yan. Ito, di ba may aerator, tsaka yung bagsak na niya, may kita mo dyan, puro bula. Pero itong bula na yan, hangin niya na galing dun sa pagbagsak ng tubig. So, wala akong naging problema dito. Talagang stable na stable na. So, secure niya yan, stable water. At syempre, mag-prepare kayo ng pang water change na tubig. Okay? Pangalawa, tubig, filter, pangatlo, hides. Lalo na kung marami. So, sa pond na to, di ko pala sasabihin kung ilan ilalagay ko, pero marami na tayong mailalagay dyan. Kahit bilangin nyo yan. Sa mga kahula, kung ilang crayfish ang ilalagay natin dito, magaling kayo. Comment down below kung ilan. Bibigyan ko kayo ng Blue Dream Shrimp. Ito yan, Blue Dream Shrimp. Uy, tumakas. Ayun. Ayun, Neocaridina yan. Mga ornamental shrimp. Bibigyan ko kayo yan. Pag nahulaan nyo, kung ilan ang lalagay natin na crayfish dito. Magbibideo, magla-livestream ako sa TikTok. Follow nyo ako sa TikTok. Magla-livestream ako sa TikTok. Kapag ka, ilalagay ko na yung mga crayfish dito. Susukatin natin. Papakita ko sa inyo. So, ayun. Water, filter, aeration, hides, napaka-importante yan. At yung patungan, papunta sa surface, pero kung mababa yung tubig nyo, okay lang. And then, yung ating security para hindi makatakas ang mga crayfish natin. So far, yun lang ang kailangan natin i-secure para magkaroon tayo ng safe na pond para sa ating ARC or crayfish. So, ayun lang mga backyard. Hope you enjoyed. Sana may natutunan kayo. If you have questions, comment down below or message nyo ako sa aking Facebook page, Backyard Cultivation. At ganun. At magre-reply naman ako sa inyo. Kaya, mga kabackyard, follow nyo ako sa aking TikTok account, Facebook account, puro backyard cultivation yan. At kung may mga question kayo, interested kayo sa ating mga alaga, PM nyo lang ako. Sa uulitin, bye-bye!